Dear brothers and sisters, the harvest is abundant, but the laborers are few. So ask the master of the harvest to send out laborers for his harvest. Normally, we associate this quotation with promotion of priestly vocations or religious vocations. Well, maybe the reason is because we normally use this quote for posters promoting vocations. Magpari ka, kailangan natin ng maraming pari. Magmadre ka, kailangan natin ng maraming madre. Pumasok ka sa buhay religyoso kasi kailangan natin yung ganon. There's nothing wrong with that except that sometimes we forget that this does not pertain only to priests and religious. Why? Because the laborers are all of us. Tayo, akot kayo, ang mga manggagawa sa basan. Siguro ang panalangin ay hindi, Lord, sana dumami pa ang mga manggagawa. Baka hindi yun ang dapat nating maging dasal. Baka ang dapat nating maging dasal ay, Lord, sana yung mga manggagawa magising. Magising sa kanilang tungkulin na sila ay manggagawa sa ubasan. There was a custom before, no? associated with the sacrament of confirmation. Yung sinasampal, no, yung kinukumpilan, hindi na yung ginagawa ngayon, no. Ang biro kasi eh, ano daw yun eh? child abuse, no. eh okay. mahina naman eh, no, hindi naman talaga sampal na iikot yung yung ulo mo. Pero bakit may ganong kostumbre nung araw? Bakit tinatapik ang pisngi? Well, ang isang paliwanag ay ito, Ginigising ka, no? Hindi ba pag may ginigising kayong tao, tinatapik nyo, inaalog nyong balikat, kung ayaw pang gumising, binubusan nyo ng malamig na tubig, no? E baka yun ang kailangan natin. Gisingin ang bawat isa na ako at kayo, tayong lahat ay manggagawa sa ubasan hindi lamang ang mga pare at madre, kakaunti na nga kami, no? Kundi ang bawat isa. Imagine, imagine, if every Catholic in the world, o oh, wag na tayong pumunta sa world, sa Pilipinas na lang, if every Catholic in the Philippines will be real Catholics, Catholics not only in name, but Catholics in life, in examples, in modeling, ay nako, gaganda ang takbo ng Pilipinas. Ngayon, sasabihin nyo, eh Father, ano naman ang pwede kong gawin? No? Hindi nga ako pare eh, hindi nga ako madre. Ah, diyan kayo nagkakamali. Hindi kinakailangang maging pare o madre. Of course, kailangan din naman may mga magpare at magmadre. Walang magmimisa, no? balang uh, mag-aali na kanilang panahon sa mga sa mga ibang tao na no? mga madre na uh, ang karisi may education, social work, kailangan din natin. Pero ang kailangan natin ang bawat isa na Kristiyanong Katoliko ay magising sa katotohanan na sila ay ang mga manggagawa. ang ah, ngayon, tanong nyo, ano pwede ko pong gawin, Father? Well, ano sabi ng Panginoon sa mga alagad? Cure the sick, raise the dead, cleanse lepers, drive out demons. Wag nyo namang unawain yung literal. No? Kasi curing the sick, Ano ibig sabihin ng curing the sick? Pagalingin ang mga may sakit. Maaaring hindi kayo doktor. Pero, ang isang pwede nyo gawin, ipagdasal nyo ang mga may sakit. Hindi kayo ang magpapagaling. Ang panalangin ninyo, ang hihingi ng awa sa Diyos upang sila ipagalingin. Kaya po, pati kayo, no? Sambang camera ng online? Yan. Okay? Pati po kayo na nasa bahay, naka-wheelchair, no? Meron kayong pwedeng gawin eh. You don't need sometimes to get out of the house. Dahil hindi kayo makalabas, you spend time praying. Praying the rosary. Read the Bible. Meditate. At ialay ninyo yung dasal ninyo sa mga may sakit na nasa ospital. Yung mga may karamdaman na wala ng kagalingan. Yung may mga cancer. Raise the dead. Ano ibig sabihin ng raise the dead? Kung mayroong isang taong nawawalan ng pag-asa, parang gusto ng wakasan ang kanyang buhay, patay na ang kanyang pananampalataya, pwede nyo tulungan at imulat muli sa katotohanan na mahal siya ng Diyos. Cleanse lepers. Siguro opposite nun eh. Yung leper kasi pinandidirihan, ano? Sakit yan eh. Sa halip na cleanse the lepers, no? Cleanse false, false stories, false news, fake news. Huwag kayong magkalat ng mali. Huwag kayong magkalat ng hindi totoo. Let us cleanse the environment with fake news, ang dami po nating pwedeng gawin kung magiging creative lang tayo. At kapag ginawa natin yon, pwede nating baguhin ang takbo ng mundo. Kahapon po, no? Ang dami-daming tao dito sa loob ng katedral. Kahit ang kardinal nag-comment, no? Ang daming tao, no? Nakakalungkot lang po pagkatapos ng misa, yung iba iniwan yung kanilang empty mineral bottle, no? Yung kanilang mga ah uh, dalang mga uh, tissue, yung mga gamit nila. Ang dami naming nalinis. But we if we become cons uh, concerned, no, with environment, hindi mo lang itatapon ang basura mo kahit saan. Hindi. Dapat maging conscious tayo. Basura ko ito, itatapon ko ito sa tamang basurahan. We are the laborers. We are the workers. And we can do our part in changing this world to become a better one. Amen.